Maya payabak po kay kayungan. Kambeda po din kay katamong pansariling kapagnasan. Kaniting misa. Naraon tala naman po din makatuking intentions. Kapasalamatan na po din Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family. Chris and Rona Gomez and family. Jose Pepe Hison. Ferdinand and Myrna Leasing. Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan na naman ding magmasusi king Aldodang Kebaytan, Nelson Sun, Laberto Mariano. Special intention, Ditz and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Resalina Tolentino and family. Safe travel, Jordan Ivan Nolasco. Para king kapaldanan dari, ang ilinalising, Angel Pajardo, Elmi Ronquillo, Belia Trinidad, Bianca Marie Santiago, Josephine Gatus, Joy Manalo, Remy G. Mateo. Para king alananggang kapainawaning kaladwa dari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Catalina, Monsignor Aquilino, Juanita, Pascual, Florentina, Primo, Aurora, Monsignor Constancio, Consolacion, Emilia, Segundo, Liberata, Pacifico, Miguela, Lope, Maximino, Pablo, Jesus, Pope Benedict XVI, ading maldang kaladwaking purgatorio. Oras sa karapat-dapat
Ilagyo ng impam po ng anak, po ng Banal Espiritu, ng grasya ng ginutang Yesu Kristo, ng lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabay kay kahingan, Kaya kantin mo. mayapayabak, kay kahingan po, at special ya pong aldoyni, uling king aldoyni, kaya katalang bendisyonan, dating may ngayari pong proyekto, kaya katamang parokya, kilog niting pandemya. Tunay kapasalamatan, iyang pangtamo, king Diyos. Nyabang kanita, bebetang matampang ganap kaniti, sisyantala pareng kasalanan tamo, at manyawad tapa mong tawad at pakalulu, king hapong Ginoo. Igang miligtas, king mikakalukong api, karingatlong kayanakan, at tapat keka, Ginoo pangalulo. Igang katutuan, amit itimawa, king tao, Kristo pakalulo. Igang peparala ning ipa, ban pamatulan ing tao, Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may ipaing tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanghangga. Manalangin tamo. Oy paning pakalulu, pakiramdaman mo ring panalangin, ding sisisi mong anak, amaniga po ka, king lugod. Pagkaluban mo sanang sala, ding kaya kaming kaisipan, at papagbanalan din kaya kaming puso. Itinganadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, mabibiye at mag-ari kambe mo, at ning Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibon, king libro ning propeta Daniel. Nganang aring Nebuchadnezzar, Sadrak, Mesak, at Abednego, tutupin king ekayo bisang samba king kanakong Diyos, at ekayo bisang duko king gintong estatwang pepagawa ko, ngeni lawan lupin. Kabud, damdaman nyo intigtigan daring trumpeta, plauta, lira, sitara, alpa, at ding aliwapang instrumento. Duko kayo at samba king estatwa. Nung eyo gawan yon, agad-agad kayong miyugse king mapaling orno. Isipan nyo galang, king atin kayo pang aliwang Diyos ang makapagligtas kaya kayo? Ngarang may kibat di Sadrak, Mesak at Abednego. Makamal aari. Emi pagnasan, ing ingatan ing sarili mi. Nung ing Diyos ake kaming susuyuan, agyuno ing iligtas na kami, king mapaling orno at king ipayayo, kanito gawan yo. Agyang inagawan ito, asahan nyo makamalaari. King eke samban ingke kayong Diyos, at eka mituko king gintong estatwang ke kayong pepagawa. Kanito, mi kapali buntok in Nebuchadnezzar, at melareya lupa king wano, karisadrak, Mesak at Abednego. Inya, inutos no, karintawan no, king ipaliring pitungog tukapali, kesa king sadya. At inutos na lo, ring masikandili, karing sundalos no, ing ikapos na ring atlong lalaki, at iyugsera lo, king mapaling orno. Kabudabud, mi palundagyo in Nebuchadnezzar, king panga pamulala no. Nganang may ngutang karing pamuntok no. E talawari inugse, deting atlong lalaki. King mikakalikong korno. May kibat lo.
Ginapustalo makamalaari. Nung makanyon, ngano ning ari, ubat manakit kong apat alalaking lakad-lakad, king libutan ning api. Ela makagapos, at king panakit ko, ela man nananobalang. At balamo, anak derin Diyos, ing kapat alalaki. Ngano ning ari, purian nyo ing Diyos do, Risarak, Mesak at Abednego. Tinupod ni ning Diyos do, ing anghel no, at niligtas na lo, reting at lung lalaki, asusuyo at manalig king Diyos. Era lapemintuan, ding utos ko, at teyari ingyero, kesa king sumuyulo, at sambo king nino pamang Diyos, subali mo, ing karelo. Amano ning Ginoo. Ligaya at kapurian keka o Ginoo, manggaman king kapilan. Pupurianda ka o Ginoo, ing Diyos ning makatwami, karapat dapat kang parangalan, king alang kapupusan. Purian niya ing banal at maligaya mong lagyo, karapat dapat yang parangalan, ngeni at king kapilan paman. Pupurianda ka king banal at maligaya mong tuknangan, karapat dapat kang puryan at parangalan, king kapilan paman. Pupuryanda ka, king trono mong luklukan, king balo at babo ring kerubin, karapat dapat kang puryan at parangalan, king kapilan paman. Pupuryanda ka, ika ang makalukluk matas, king trono ari, karapat dapat kang pagkanto at parangalan, king kapilan paman. Pupuryanda ka, ikang atsuking meto sikluban, karapat dapat kang pagkanto at parangalan, king kapilan paman. Linisan niyo ing kekong sarili, king sablang pamikasala, magbayo ko puso't pilubluban. Ing Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpang kang sanuan. King panahon na ito, sinabi ng Jesus, karing hudyong meniwala kaya, nung tuparan niyo yung tuturo ko, tunay kayo pingalagad ko. At abalo yung katutuan, at gawa na kayong malaya ning katutuan.
Peki bada kang Jesus, lahi na kay Abraham at kapilan man, kaya pa may ipos kay numan. Makanano mo nga sabing maging malaya kami. May kiba si Jesus, karela, ing katutuan sasabihin ko kay kayo, ing balang may kakasala, ipos na yaning kasalanan. Manatili nga lipan king pibale-bale kapilan man. Dapat manatili ay nganak kapilan man. Nung inganak, gawa na kayong malaya, tuneping malaya kayo. Balo ko, king lahi na kayong Abraham, makanyan man, buriyo kong paten, uli nga lang lugalin tuturo ko, karing puso yu. Sasabihin ko, ingikit ko, king kanakong ipa, dapat daraptan yung kaya kayong dindam, king kaya kayong tata. Peki bada kang Jesus, si Abraham yung tatang mi. Nga ng Jesus karela, nung anak na kayong Abraham, dapat yuseng dapat ng Abraham. Dapat ngayon buriyo yung paten. Akong taong manyabi kaya kayo king katutuan, adindam ko king Diyos. Iyan ti kanya ning dapat ng Abraham. Ing daraptan nyo, kalupanan ning daraptanan ning sarili yung tata. Peki bada kang Jesus, kay anak king luwal, ating king meto nga tata, ing Diyos. Nga ng Jesus karela, nung ing Diyos, ing kaya kayong tata, sukating lugaran nyo ko, uling dinatang kong menibat king Diyos. Ko dinatang king sarili kong kaburian. Naneya, ing mitubod kanako. Ing mayap ng balita, ing kaya katamong kaligtasan. Mayapayabak pa si Bay po. Magandang umaga sa lahat. At ito po yung aking first mass na Wednesday pagkatapos ng maikling bakasyon. Masarap pong magbakasyon. Lalo na sa malamig na lugar tulad ng yan, sa US. Winter po sa kasalukuyan. Though na-appreciate ko po yung init ngayon kasi sobrang lamig doon. Sa sobrang lamig, kahit pagligo, hindi ko nagagawa. Ang sarap maligo pag mainit ang panahon. Pero pag malamig, parusa. Parusa. ang pagligo. No? Pahirapan ang pagliligo. No? So anyway po, after pandemic, ngayon lang ako nakapasyal ulit sa US para pasyalan ng aking mga kapatid. Siyempre, ang aking nanay na nag-birthday noong March 15. Yung huli ko pong pagbisita sa kanila ay just 2 weeks before the pandemic, the declaration of pandemic. No? Kasi pumunta po ako doon February of 2020. No? Pag uwi ko rito, last week of February, 2 weeks after, nag-pandemic na. Birthday pa ng nanay ko noon nung deklara yung World Health Organization ng pandemic, March 15, no? At nag-lockdown ng maraming bansa. No? At ngayon nga po yan, nakabalik ako. At isa sa mga puntahan namin doon yung downtown Las Vegas, yung doon sa Fremont. At fortunately, napasyalan ko po ulit. Though yung isang pinupuntahan doon, wala na yung eat all you can, no? Nawala yung buffet sa steak. No? At yun po yung nagbibigay sa tatay ko, sa kapatid ko ng free buffet. Kaya doon po pag ako'y kakain ng steak, lapang. No? Labanan sa steak. No? Pero ngayon wala po. Pero ang nangyari doon sa pinupunta namin yan, nag-improve, mas gumanda, mas bumango. Sa loob ng pandemic, hindi pala sila tumigil para ayusin ang kanilang facilities. Hindi sila tumigil para gawing mas maganda ang pasyalan ng mga tao. Nagkaroon sila doon sa lugar po yun, mayroong magandang food court. No? Kaya yung mga hindi naglalaro, pwede doon. At siyempre po, siyempre maglalaro ako. Naglaro po ako doon. At $40 ang aking puhunan. Puhunan, $40. Pero yun
ay nanalo ko nung previous day. Yun ang pinanalo ko, yung $40. No? At tinaya ko po doon. Unfortunately, nawala. Ayun. Pero ito po yung US, no? Sa kabila ng pandemic, meron pa rin mga improvements. No? Yung lugar na yan, Las Vegas, lugar na kung saan lugar ng kasayahan ng mga maraming Amerikano, marami ring nangyaring magaganda sa kabila ng pahirap na ginawa ng pandemya. No? At ito po yung tingin ko dito sa ating parokya. Hindi ko mo nagpandemya, hindi ko mo naging mahirap ang buhay, wala nang nangyari sa ating parokya. Na gano'n na lang na sumuko tayo, na gano'n na lang na bumigay tayo sa bigat ng dala ng pandemya. At ito pong mga proyektong ito ay mga patotoo na hindi tayo tumigil, na hindi tayo sumuko, no? Hindi tayo bumigay sa bigat na dala ng pandemya. Na bagamat pandemic pa rin po, pero ganun pa man, ayan, no? Ang mga nangyaring mabubuti sa ating parokya. At sumasagi lang sa isipan ko, hindi lang ganyang mga physical at material na pagsulong. Noon maniwala ko po, no, itong pinapaniwalaan ko, na maging ang espiritu at buhay natin ay umunlad at sumulong. Siguro mayroong mga taong bumigay dahil sa pandemic, pero mayroon ding mga taong tumibay, tumatag, umunlad dahil sa pandemic. At sa atin po, itong ganyang mga gawain sa simbahan, isa pong debate sa amin kung anong unahin. Buildings or community building? No. Mga tao o mga proyekto? Isa pong mainit na talakayan yan sa aming mga pare. Maging nung bago-bago pa lang pong akong pare. Alin ba ang mas mahalaga sa dalawa? Ang pagpuputap ng mga buildings o yung tutukan yung mga tao for community building? No. Kayo po, kung tatanungin, ano bang mas mahalaga sa dalawa? Pagandahin mo yung iyong mga facilities at buildings o tutukan yung mga tao for community building? Pwede bang makarinig sa inyo ng inyong, sa palagay nyo? Parang alanganin yung pagsagot. O tanggalin ang face mask at sabihin, pareho. So, siguro nga po pareho. Ako rin parang ganun ang tingin ko eh. Hindi mo pwedeng itulak kabigin ang isa. They have to be together. Magkasabay. Magkasabay yan. Nadistino po ako sa mga eskwelahan. Sa mga eskwelahan, nadistino ako. Hindi ako nadistino sa mga eskwelahan. Nadistino ako sa isang eskwelahan. At alam niyo po, siyempre, pera sa parokya, yung pinahawak sa akin ng eskwelahan, maliit na eskwelahan. Alam niyo, pagdating ko po doon sa eskwelahan, dilapidated yung kantin. Ang dumi ng eskwelahan. Napabayaan ng eskwelahan. No, sira yung mga faucets. No, ang dudumi ng mga upuan ng mga bata. Sabi ko, nung gagawin ko dito sa school na to? No, makakapag-aral ba yung mga bata kung gano'n ang itsura ng kalang eskwelahan? Susulong ba sila? Unlad ba sila sa kanilang karunungan kung kanilang mga facilities? Kaya sabi ko, siguro, kaya dinala ko dito, nag-enjoy akong nagpapagawa. Siguro kaya ako yung rito, baka ito yung aking pwedeng i-contribute. Kaya agad-agad po, wala namang pera, may utang pa. Hindi ko na alam kung paano naayos yung eskwelahan. Pero naayos po yung kantin, naayos yung mga CR, nagkaroon ng magandang library, nagpatulong po ako dun sa mga kaibigan ko dyan sa St. Mary's sa Guagua. No? Inayos yung office, at later on, naglagay ng mga air condition sa mga classrooms.
Ngayon po, binabalikan ko kung paano nangyari, hindi ko na alam. Pero para sa akin, para ikaw na mag-aaral, na ganyan ang facilities mo, kasalanan mo na lang kung di ka pa matututo. Bibigyan ka na ng magagandang facilities, tapos hindi mo ka sasamantalahin, ikaw na lang ang may problema. No? And even in the US, meron po akong nabasa, yung Penn State, yung Central... basahin ko lang po, no? Kasi sa Amerika, meron silang Penn State. Ito, Center for Evaluation and Education Policy Analysis. So, silang nagsusuri kung anong kalagay ng mga eskwelahan nilang pang publiko. No? Ang conclusion po nila sa mga analysis nila, sabi, a large body of research over the past century has consistently found that school facilities impact teaching and learning in profound ways. So, ibig sabihin, ang kalagayan daw ng mga pasilidad sa eskwelahan, malaking bunga o impact, no? O pwedeng impluensya sa pagtuturo ng teachers at sa karunungan ng mga bata. Yet state and local policymakers often overlook the impact facilities can play in improving outcomes for both teachers and students. Parang na-overlook ito. Hindi nila napapansin ang kahalagahan ng magagandang fasilidad. Sabi nitong Penn State, while improving facilities comes at a financial cost, sabi, siyempre, gagastos ka, hugot ka sa bulsa, sabi niya, the benefits of such investments often surpass the initial fiscal cost. Sabi niya, hindi okay lang na magastos. May gastos yan, may gastos, sabi niya. Pero mas higit ang pwedeng ibunga ng improvement of facilities. Lalampasan yung ginastos. Sabi nito, policymakers thus should focus greater attention on the impacts of facilities and adopt a long-term cost-benefit perspective on efforts to improve school facilities. At yun nga po, kaya pag magandang pasilidad, mas madali para siyang bata ang matuto. No wonder, yung pong eskwelahan natin na public na naging state university, yung DABSU, even before na naging naging isang state university, yung mga mekaniko galing dyan, mga mekaniko lang po, ang gagaling. Bakit? Nandun ang mga pasilidad nila. Actual, nandyan mga makina, yung et cetera, kompleto. Paano ka magtuturo kung nagtuturo ka ng mekaniko yan? Tapos wala ka mang makina. Paano ka magtuturo ng ganyan sa mga estudyante? Wala kang gamit. Di ba? Napakalaga ng nandyan yan. Kaya yung mga ibang mga private, Lasal, Ateneo, magagandang pasilidad eh. Kung di ka pa matututo dyan, kasalanan mo na lang talaga. At ganito rin po sa simbahan. Para sa akin ang simbahan ay isang lugar kung saan tayo natututo. The church is a school for each and every one of us. A school of faith. A school to become matured in faith. Kaya ito pong ating parokya, ito isang eskwelahan. Ito isang universidad. At ako'y nagpapasalamat po kasama ng aking mga, kumbaga sa school, yung mga kasama ko sa administration. We keep on improving. We keep on planning para itaguyod ang pagsulong ng ating parokya. Hindi lang siyempre sa mga physical at material na proyekto, maging sa pastoral. They have to go together, yung dalawa. At ito nga po, improvement. Siyempre, kung magdarasal ka sa simbahan, makikita mo maalinsangan. Apektado ka rin.
Kung marumi, apektado ka rin. Pero pag maganda, mas nakakapag-concentrate, no? Mas nakakapagdasal. No? Kaya ito po, no, yan. Nadagdag po lately yung lugar kung saan magkakaroon ng yung mga bata ng Children's Liturgy. Doon hindi pa po tapos. Kasi wala pang final, hindi pa po final kung anong gagawin dito sa monasteryo. Pero temporarily, gagamitin po yung isang kwarto doon para sa anumang buwan na magsisimula ulit ang Children's Liturgy, nakahanda po yung lugar doon. At naisip ko lang po, kasi nagsara yung isang school, mayroong mga nagsarang school. Naisip ko lang po, pwede naman makahingi ng mga gamit ng nagsarang school, ilalagay natin doon para sa mga bata. Kasi nagsara, mayroong mga table, tapos may mga chairs, at madali po yan. No? Pag ang simbahan ang lumalapit, o kaya pare, napakadaling humingi. No? Kaya naisip ko lang po, later on magkaroon ng mas magandang facilities yung lugar ng mga bata. And then dito, no, just balikan lang po natin yung hindi pa ganyan yung pavements itong pinapasukan. Parang ang bigat-bigat sa paningin. No? Parang ayaw mo nang pumasok. Pero pag mas maganda, nakakakit ka. Kahit sarado yung gate, binubuksan ng para pumasok. Kasi nakakaakit, very welcoming. At ito po yung gusto natin, that everybody is welcome dito. No? Dahil ito yung eskwela ng ating pananampalataya. Yan, meron tayong Chapel of Devotion. Dati, nandito po yung mga santong yan. Dito sa gilid na kung saan, sarado, napakainit dun sa lugar na yon. Ngayon po, mas presko na, di ba? At yung mga kawawang mga santo, hindi sila nailagay sa bodega. Nandun po sila para isa po sa mga nagpapanatili sa ating pananampalataya bilang Katoliko ay yung debosyon, di ba? Tignan niyo lang po kung saan nagpupunta yung mga tao. Apo, Kabetikan, pag first Saturday, Manawag, mga debosyon po yan. Pupunta pa kayo ng Santo Pio Shrine sa Batangas. Divine Mercy doon sa may Bulacan. Para gumastos ka, mapagod ka pa, ito po yung ating Chapel of Devotion na nag-enhance ng ating pananampalataya. Hindi lang sa ating pagiging ng panalangin sa mga santo, kundi they are inspiring us with their holy lives. Kaya nandyan po yan. We have our own beautiful facilities. Tinitignan ko po yung ibang parokya kung meron silang ganyan. Magsabi po kayo ng parokya kung sino mayroong ganyan. Meron ba? Wala silang Chapel of Devotion, di ba? Nung nasa Lourdes Heights po ako, si Bishop Bobet mayroon. Kaya lang sarado. Hindi siya parang accessible sa mga tao. Kaya sa kanya ko po nakuha yung ganyang idea of Chapel of Devotion. Pero dapat ilabas itong ganyan para accessible sa mga tao. Kaya ito po, meron tayong tirikan ng kandila. Meron tayong prayer guide pag nasa harap ka ng isang santo. And most of all, mabubuksan na po yung Chapel of Adoration. Devotion and adoration. Yung mga santo, inaakay tayo tungo sa Panginoon to adore the Lord. Kasi yung mga santong yan, nung nabuksan ang kanilang kaisipan at ang kanilang pananampalataya, 24/7, their life was an adoration, a life of adoration to the Lord. Kaya yun po. And we thank all the benefactors. Wala na benefactors nun. Hindi ko na po babanggitin kasi pakalapitan nyo pa at hihingi din kayo. Swerte nyo naman.
kaya yun po, yung Chapel of Adoration. No? Mamaya po, mababasbasan na rin. No? Kaya ito po, sana makita nyo, no, sa kabila nga ng pandemya, God did not abandon us. Para sa atin ito yung mga bunga pa rin ng pag-akay niya para ang ating pananampalataya ay umunlad pa rin. Hindi maging stagnant. At yan po yung mga tulong para dyan. No? Tapusin ko lang po sa sinabi ni the late Archbishop Cruz nung seminaryo pa po, nasa seminaryo pa rin ako. No? Kasi pinaganda rin yung facilities ng seminaryo during his time. Sabi niya, nandiyan ang basketball court. Huwag niyong pabayaan ang kalusugan niyo, maglaro kayo. Nandiyan ang library. Alang-alang naman lalapit pa sa inyong library. Kayong pumasok sa library. You have a chapel, sabi niya. Ano kayo? Sabi niya. Hello? Nandiyan ang chapel? Tapos isnab-isnabin niyo lang at siya pang lalapit sa inyo. Andiyan yan. Lapitan niyo. Pumasok kayo. Yan ay para sa inyong kapakanan. Para umunlad ang inyong pagmamahal at pananampalataya sa Diyos. At siguro po, din sasabihin ko sa inyo, nandiyan ang mga pasilidad natin. Alang-alang naman, sila pang palalapitin ko sa inyo. Nandiyan yan. Lumapit kayo. At para sa akin, hindi lang para sa pagbunlad ng pananampalataya, kundi sa ating pong first reading, nung sinusubukan o pinapatay, tinotorture yung tatlong magkakaibigan ba po to? Sina Sadrak, Mesak at Abednego. Sinusunog sila sa kumukulong apoy. No? Pero ganun man, kahit po pinarusahan sila ni Nebuchadnezzar, hindi nawala ang kanilang pananampalataya. Kasi dito po they were being forced to worship the God of Nebuchadnezzar. Pero these three youth, sabi nila, hindi nila kailanman sasambahin ang Diyos ni Nebuchadnezzar. Kahit patayin pa sila. At sa akin pong kalooban, ganyan din ako. Naway ito pong mga pasilidad na ito, ang pagpapaganda pa sa mga gamitin natin sa simbahan, sa pag-unlad ng ating pananampalataya, sana maging matatag tayo. Mapatatag tayo tulad nitong tatlong kabataan sa anumang pagsubok, sa anumang problema, sa anumang pinagdadaanan natin. Tulad nila, malampasan natin at mapagtagumpayan ang anumang pinagdadaanan natin. And these facilities, I do believe, could help us. We have problems, we go to the saints. If we have problems, we go to the Lord, kung saan nilalapit tayo ng mga santo at santa. And with the Lord, we can be courageous, brave, and strong. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa mga kahilingan. Tayong lahat na patuloy inaakay ng Panginoon tungo sa katatagan ng ating pananampalataya. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pagkalaban mo keng katimawan. Milyon-milyon laring Kristiyano, a Kristiyano mukin lagyo, maginto nila sanang Kristiyano, at itagulali ang kabilugan ng biyak ang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Dakala rin Kristiyanong pamunto, kinyato, magsinop para king katimawan, magmalasakit lasanang munyeto niya kalayan, karing karelang sasakupan,
Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo pagkaluban mo kang Dakala ring Kristiyano, ring ating makapawunang atol, laban ka ring aliwang Kristiyano, larinan da sana ing karelang panlalawer, lalam ng sala ning Ebanghelyo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo pagkaluban mo kang Dakala kya katamo, ring parating alipan, kimpami kasalo, mitimawala sana, kapamilataning misteryong kamatayan, at pamanyubli ng Bebye Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ipa, ing katutuan na delaning anak mo, ketiking yato, itimawa na kesa ka rin keking kasalanan. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong, ginumi. At bago po yung offertory, indak lang po natin yung mamamahala sa ating pista for this year. No? Yung pong mamamahala sa ating pista, ipangunahan tayo this year ng ating Knights of Columbus sa pangunguna po ni Brother Neil Fajardo. No? So kaya tatabagin ko lang po yung lapit na lang po kay lahat. Kasama niyo po yung finance, no? Kasi hindi natin babanggitin ng pangalan. Si Brother Neil lang ang pinaka head natin. Kasama yung buong Knights of Columbus. Na sila po yung prime mover. Kasama yung finance at saka yung mga yung advisors natin. Kasama rin po yung mga CPC, di ba? Kasama kayo for CPC, PPC. At panalangin lang po, basbasan lang po natin itong mga mangunguna sa ating Pesta 2023. Kasama na si Tita Ning, di ba? At saka si Tita Betty. No? Magsitayo po tayong lahat, pagdasal lang po natin yung lahat na po, paki-extend lang po yung kamay, hindi, kami lang, sige. Oy, paming at Chubanwa, pinili mo kayong maging pakamalan mong balayan, at tinipon mo kaming may biyebye kilubniting parokya. Ikatula mo sa ing sablaming pamagmalasakit, pamaglugod at pamanyuyo, king pamanyamba, kararaptanan tamano. Ipaban mo yung kaya kang bendisyon, karating galame, ni kaya kaming Pesta Committee, para kaniting daratang piyestang 2023, at ipaintulot mong ikatula mula. Antabayan namin kanilang pangimut, king sala, ni kaya kang espiritu, at sa pan mong magobra para king kaya kang ikarangal at ikaligaya, para king kasablala, ning kabilugan mong balayan. Ipa, pupuryan ming lagyo mo, manggaman king alanganga. Marap ka pa mo po, karing kapatid, marap kayo, palakpakan tala po, support ng tala sana. Yan pong mga siwa, kaya katang Pesta 2023. Sige po, dakal po salamat, pwede magbalik yung lugar. Okay, sige. Pwede kong balik, thank you. At offertory.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang mayupayang tuto. Oy paming miglalang, binyemo retingayin, ban parangalan ming lagyumo, panumanan mula at para kaya kami, maging sibol no sana ning masanting ang pamikakatawan at sikanan din kaladuami. Itingan na doon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kay kayo, yat nayo rin puso yun. Pasalamatan tayong ginoo at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang kanino ipa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Iso-Kristong ginumi, ing pamaylasan ing kekang anak, minyesikanan para ipasyag ning meto yato, ing pamangabos karing sabla, harapan ing kekang kamalan, kulang laring amanong yapser ing keking dila, para king lugod mong mayupaya, ameyakit kapamilatan ing krus, king krus mi buralag ing kapatawaran karing tao, king krus mig tagumpay ing Kristong pinakura. Ulinita kaberi sablang koro ring anghel karing banwa, daralit mi kekang ligaya, alantok ng ngaming babye kapurian kekam. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Jesu-Kristo. Bayami daong kusang lug, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapet, pasalamat siya keka. Pira, sunat binyene, karing kayang disipulo, nga natanggapan niya, iti ko nga nat ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo, nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti, itiin kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran, laring kasalanan. Napta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
inigaganakan mi pa, ing kamatayin at pamanyubli ng may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yung ilugud, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mo na naman, di kapatad ming pepaynawan at maninayang sabing niya, nananoy talasuyo mong yamong Aquilino, Tix, Ati Charlie, ating aliwa pang mayang mo nabi, tanggapan mo sana aking maligay mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga, ban kaya benang Maria, ing birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kakabaning panabon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, papurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalang tamit mong kapanilingan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ikapos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaw paning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, amiligtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, higang mabibi at magari manggaman king alangangga. Ing kapayapan ni Ginoo man tabi sana kapilanman kaya kayo.
Di po may kakapatid, may pupugayang tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya ng kapayapan, Bisbee. Ngayong malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, sa minalako king kasalanan ng yato, mantang makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Direk matampang tanggap kaya ka, dapat siya kasme nga mano mo, kumayag na ako.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pakayapan da kesa na reting misteryo tatanggapan mi, ila ko rin pami kasala ka rin puso mi, at pasignangan da kami lalam ning alang patanad mong pamaglingap. Iting anadon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. So, ang magiging flow po ng ating blessing ngayon, magkakaroon tayo ng simple prayer para sa mga unang structures na ating babasbasan. Dito po magsisimula. Tapos dadan tayo sa main gate ng monasteryo, palabas, papunta dito po sa side dito. Tapos babasbasan po itong bagong pavements, no? Pabalik, yung grotto, tapos mo mayroong special prayer, yung Chapel of Devotion, at yung pinakahuli yung Chapel of Adoration. Mayroon po mga special prayers. After po nun, dahil bukas na rin po yung Chapel of Adoration, balik po tayo sa simbahan para i-expose po natin ang Blessed Sacrament. I-procession po natin papunta doon sa Blessed, sa Chapel of Adoration. At doon po tayo magtatapos. Okay? Okay po, sige. Kasaupat naman sa kinikinig mo. Amen. Manalangin na mo. Mga mapakululad na po sa may ipahing Diyos, pagpalunuping, panuhan mo keng alang sagkul, kay hanggang manoknangan, king parokyang iti, panatilyan meng bandi mo, iting kaya kaming lugar, at ipagduhado may laban, kay hanggang panganib, ding manok kay Espiritu. Ingatan meng pasbul, ding kaya kaming parokya, banal lang nilubadewakan. Manan sanang manatiling, kaya bemiya yung anak mo, baninuman daptan mi, king amano king dapat, agam pananmingan, sana king lagyuna. Pasalamat kaya kayo, kapamilatana. Panuan mo ring anak mi, bang simulong lang king kapiyasan at grasya, parangin kaya kayong kaligaya at kaya kami katulad. Ibiya mo kaya kami kakanan mi king aldoldo, bakit mi pasignangan king obra, mi king kaya mang kasiwan. Hindi kapagulan may kaya kang pamaglalang, pagkakarasan na kaya kaming maulamang ligaya. Sapat mo kayong nibiyebye, king biyan na ning metong nga Kristyano uliran, metong nga king kalinisan, kapangbangan, metong nga king katulinan lugod. Ilan mo kayong tenangan lumubig, karing taligaligan, ning aldolo ming pamibiyebye. At itanan mo kaya kaming masigasig, kakapagnasan, king daratan na pamakisan metong kaya ka, king kalinan ka rin banwa, kapamilatan ng Kristong ginumi. Sa tampong Kenny, para kayong first. Kenny po sa Kenny. At habang magposisyon tapo, siya tala rin kandila, siya tala ko rin kandila namin. At habang magbisik namin po, we continue to pray in Pami, Babong Maria de Gaia. We can also sing mga tikong kantang Pang Maria. Dalit kingin lumirin.
Bagay kayo. Binigyan ko braso. Wala kang para lang ang lusa. Pwede yung sasis step na? Ang sasis step.
Nag-ubindisyon tayo ng chapel, description. Mananasanapin po na itong sumulong iparapit namin description ng mga palagang hindi natang kasaktan tayo. Manalangin kamo, ipamasukan mo, tutulong mo, ipamasukan mo, kung karong espiritu, karing puso mo, bangin ko rin ako yung manalangin. Bendisan mo rin yung banal na rawa, ang mga kapatulad, yung pamagiluson, magituro mo kayong dumari, kanilian, tingyatong asaw, tingkapat, at ibotong pamanalangin. Subulong kaya sana, king pamanalangin, at itakita mo kami, karing dini. Di may sa ng kapunan di kaya, o ika, kakamilatan ng Kristo, kaya kami tagapagligtas, King Banal Espiritu, Diyos, Manggaman, King, Aranang Diyos. Amen. Okay, sige po, kapit na po. Allah. Biasa. Sige. Amen. At ito yung pinakatawin. Tatangin. English ini yung kaya katama kong sa'yo. Manalangin tao po. Lord and Father of all holiness, from whom true bread from heaven has come down to us, bless us and this Eucharistic Adoration Chapel we have prepared for the sacrament of Christ's body and blood. Through our adoration of your Son, present in the Eucharist, lead us a closer union with the mystery of redemption. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ipamit sa banwa, misang baninagyo mo, lakang kaya kami kiriyan mo, ipamit. Adoration.
Noon tao po kay Lupisamban. Siglot tamo po. O saluta Christus Dia Que celipan di sostium Bella premun osti nia Dorobor fer oxilium unitrino quedo mino sit sempiter na gloria quibitam sine termino nobis donet in patria. Amen. Ni por Jesús, sin Santísimo Sacramento, ni Magdal. Lipuri pisamban manggamon king galanangga. Ipamedyo ka ba mo, sa panilagyo mo, tatanggihan kami kayo mo, ipamintanin mo kay Sisuli, Pantibanwa. Ika kanan mi king aldo, ili mo kaya kami king aldo ngini. Apoy patawad mo kaya kami di sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi karimi kasala kaya kami. Mangayam kay paisaw mintok suno ni kapos mo kami gisablang marok. Amen. Mga pumanyamin mo kaking grasya, ganong Diyos, kaya ka, huwag kakalisablang babay na niya pananganin mo, ni Katyan mo Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalaan ko yung makasalanan. Init ng oras ng kamatayan mo na. Amen. Ingay kayo pa, ingarapat ng Manal Espiritu. Ante mo sa jaran ligaya, iba't ikaw mulan. Init manggamon king galanangga. Amen. Ni por Jesus, king Santísimo Sacramento, ni Akbar. Lipuri at pisamban manggamon king galanangga. Kumita na po ngayon magposisyon papunta king Chapel of Adoration.
Muli ka, kisagang morok. Amen. Bapo Maria, may kaking grang, Pagani.